Ayan na naman tayo, boy salesman. Good morning. Good afternoon na pala ngayon. Hapon na pa, tanghali na pala. Isang malamig na tala sa inyo, tanghali sa inyo mga boy salesman. Pero naman, makikita niyo yung boy salesman. Papakita ko sa inyo paano magtrabaho ang mga salesman. Yan, kasi ang trabaho ng salesman, magdi-display kung walang tao. Kailan nag-aaris ng mga stock o sa mga display po para pagdating ng customer, malinis po na mahawakan po nila. Yan ang buhay salesman. Isang malamig na tanghali po sa inyo. So, ginagawa ko ulit. May bagong vlog ko na naman. Ito, habang walang customer, magpupunas ng items para pag nabili ng customer, malinis po nila hawakan. Yan ang buhay salesman. Yan pala, shoutout pala dyan sa pinsan ko sa San Carlos, Pangasinan. Si BC Bintanilla, Board Member of 3rd District of Pangasinan. Minsan, kamusta ka dyan? Ingat ka palagi. Good afternoon, minsan. Number 1, Board Member of 3rd District of Pangasinan, BC Bintanilla. Kamusta ka dyan, minsan? Lagi kang ingat. Ang pinsan ko na yun, matulong sa mga kababayan ko sa Pangasinan, sa San Carlos o 3rd District of Pangasinan. Sobrang bait, matulungin, saka masipag. Yan ang pinsan ko, idol na idol ko yan, si board member BC Bintanilla, 3rd District of Pangasinan. Yan, binabati ko rin mga pinsan ko dyan sa Pangasinan din, sa Lingayen, mga kuya ko, mga kapatid ko dyan, mga kamag-anak ko, mga pamangkin ko. Kamusta kayo dyan? Ingat kayo palagi dyan sa Lingayen. Lagi po kong ingat palagi. So, nagawa ko ito para malinis palagi habang wala akong customer. Hello ma'am, good afternoon. Anong hanap niyo ma'am? Ano, tinaduma rin payo? Ano yun ma'am? Yung pwedeng pang ano sa lamesa, pang Ay, cover. pang cover po. Meron po akong peryarda po ma'am. Saan? Dito po, dito ma'am. Baka yung magnetic na naman. Plastic po ba ma'am? Oo, di ada di kada ko mga di design na ba? Ay, yung ready-made na po. Hindi pwedeng ano lang per yard. Ay, dito po ma'am, 45 ang isang yarda. Hello, yes, kung customer ko si bibili siya ng peryarda na tablecloth. Yan. Hello ma'am. Ma'am, lagi namin customer, laging bumibalik dito sa Blue Ocean Department Store. Hello po. Dito na. Ma'am, thank you po Ma'am, balik lang kayo. Malamig na tanghali. Sige po. Ma'am, pang ano yan ma'am, pang floor. Ay, table po. Akala ko itong 45 po isang yard yan. Yan ang available po namin po ma'am. Ilang yard po ma'am? At tingnan ko yung isang yard. Isang yards po, 3 tiles. Isang yard. Opo. Ay, 1.5 na lang dalawa. Sige po ma'am. Maganda yung ano ma'am, dalawa na lang, mas maganda yung sobra sa kulang. Pag sumobra, okay lang po. Pag nabitin po, nako, baka mahubli mo. Diba? Dalawa na lang. Pero yung yung sabi mo may ready-made kayo? Opo, yan po ma'am. Pero, iba-ibang sukat na yan. Mas mahal. Ito na, pang satin lang, no? Tuloy ko na ma'am, dadagdagan ko na lang ma'am, no? Yun. Pwede lang. Ma'am, thank you po malamig na tanghali. Yun, na-assist na. Pinunta na sa counter, yung binili niya na tablecloth.
Yun. Ang ano namin kasi dito sa trabaho namin sa Blue Ocean Department Store, kailangan sa mga customer namin, kailangan i-assist namin saka marunong ka mag-stock, saka dapat mong sabihin palagi maggalang po. Katulad kanina sinabi ko kukuha siya ng 1.5 na yards, sabi ko ma'am kunin mo na ng dalawa, mas maganda ba yung sobra sa kulang, kasi pag sobra eksakto lang yun, may adjust din pa, pag kulang bitin siya. Yun, pumayag din siya, kinuha niya yung 2 yards, alis nasistokan ko, is 2 kinuha niya. Yan po ang buhay salesman, kailangan madiskarte sa pagtitinda, saka magalang, importante kailangan ang mga customer kailangan i-assist natin. Yan ang buhay salesman. Itutuloy ko ulit yung ano. Yes ma'am, good afternoon. Hanap niyo po. Sige po. Yes, itutuloy ko ulit yung ginagawa ko dito, kasi may kasama naman ako doon, balik siya nagbabantay. Tuloy ko ulit yung ginagawa ko. Yan. Back to work. Yan po ang buhay salesman. Habang walang customer, magtutuloy ulit. Binabati ko pala yung ate ko, si Ate Belen, nasa Taiwan. Malamig na tanghali sa inyo dyan, ingat ko palagi dyan, yung mga pamilya mo, saka yung asawa mo, lagi kayong ingat dyan. Ate Belen, kay Leo, mga anak mo, si Kurt at saka si Lia, ingat po kayo palagi dyan. Malamig na tanghali po, Ate Belen. Makamag-anak ko pala sa ano po, sa ibang lugar, kamusta kayo dyan, ingat ko palagi. Kailangan safe po tayo palagi. Kailangan nakamas, sa face shield o bago malis, may dalang alcohol para safe po tayo pagbalik ko sa bahay. Saka lagi po kayo ingat. Bernard, kasi itong ano, tagger po namin, pinipresyon namin palagi para pag nakakuha ng customer, nandito yung presyo, makikita nila. Yan ang presyo, 35 ang isa, kasi minsan kasi yung mga customer namin, pag hindi mo lalagyan ng price, magtatanong yan. Ang ginagawa po namin, lahat ng mga items po namin, kailangan may presyo. Para pag dampot nila, at least makikita nila yung presyo, hindi na sila na magtatanong. Yan, ginagawa namin yan araw-araw, sinutik namin mga presyo, yung mga ibang items na walang presyo, nilalagyan namin para pag naghanap ng customer, nakita niya yung items na bibili niya, nakita niya yung price, at least dadamputin na lang niya, ilalagay na lang niya sa basket. Yan ang buhay salesman, kailangan laging handa.
yung ano, pag bumili ka ng paper plate, kung handahan o binyag, birthday o dibo, ito yung ginagamit nila ngayon. Ito yung lalagyan ng paper plate, yung panglagay para hindi siya mabuhos. Saka ito, papatong nila yan. Ang tawag po nito paper plate holder, para hindi yung maluyupoy yung paper plate. Dati kasi noon wala tayong yung ganito noon, ngayon nagkaroon ng ganito. Ito yung laging kinukuha nila, at saka ito paper plate. Ang kaganda nito sa amin po, magandang klase, makintab po, hindi yung paper plate na madaling mabasa. Yung binta namin po good quality. Ibig sabihin, habang tagal na ginagamit nyo, lalong tumitibay, hindi kumukupas. Good quality. Yan ang Boy Salesman. Sana mapanood nyo po ako, yung istorya ko na itong pinablog ko ito. Ito yung Boy Salesman. Totoo naman itong ginagawa nila mga Boy Salesman, na nag-display, nag-a-assist, nag-a-assist ng mga customer. Yan po ang Boy Salesman. Alam nyo, kung wala mga customer, paano tayo magkakaroon ng pagsahod ng boss namin? Kailangan alagaan yung mga customer, para pagdating nila dito, pagpasok, kailangan i-assist, flexible, magalang, para yung mga customer laging bumabalik dito sa department store namin. Blue Ocean Department Store po, sa Baguio Center Mall. Second floor po kami dito sa mall na to. Yun po ang ano namin, mapagmahal kami sa customer. Kung wala sila, totoo yan. Kung wala sila, wala yung pangsahod ng boss namin. Hindi sila bibili, aalis sila na hindi mo sila inassist. Kailangan pagpasok nila, paglabas, ay bitkit na mabili. Yan ang Boy Salesman. Kaya lagi kong sinasabi mga kasamaan ko, ang customer dapat alagaan, huwag natin pababayaan. Yun po ang laging kinikwento ko sa kanila. Kasi mas importante yung customer, para pagpasok nila talaga, totoo talaga, para paglabas talaga may bitbit na nabili. Ano po, dalawang klase ang ano, paper plate. Dalawang klase pong paninda namin. Ito yung isa, yung silver siya. Ang silver po ma'am, sir, ginagamit sa may sabaw. Kunwari, kumain ka ng adobo, ilagay mo dito para hindi siya tatagos, hindi basta-basta mababasa. Ito yung gamit niya, yung silver. Ito naman yung puti, para sa mga pansit, spaghetti, palabok, o inikes na mga pagkain ng mga Pilipino. Yung laging carbonara, yan po dito nilalagay. Ito yung ano, yung may silver po. Ito yung nilalagay ng adobo, sabaw, tinola, para hindi siya papasok agad dito sa plato. Kasi para hindi siya mabuhos. Ang kaganda nito, safety po sa pagkain. Good quality po itong paninda namin. Kaya mura lang sa amin, 35 lang ang isang dosena. Yan, kaya ito laging binabalik-balikan. Lagi ko in-order to sa ahinti ko. Murang-mura kasi yung paninda namin. Sa maasahan, good quality. Ito, ginagawa ko habang walang tao. Bali may kasama naman ako nagbabantay. Nagtulong-tulungan kami. Hindi kami nagano. Sabi ko sa kanya, bantay ka muna kung ano mag-display para magawa ko yung trabaho ko rin, para may display.
yung mga ibang items na dumating. Yan po, ang ano namin kasi dito, nagtutulungan. Teamwork. Yan ang voicers na nagtutulungan at saka nagsasamaan sa tungkol sa mga work. Hello, good afternoon. Hanap niyo ma'am? Silang pasok ka. Salamat. Sige po, ma'am. Anong hanap mo ma'am? Meron po. Malaki. Ito po. Bali. Ito po, meron po kami ma'am. Ito, nandito. Ito mo. Mayroon po. Full po yun ma'am. Ito po ma'am. Baba ko lang ma'am ha. Ito yung hinahanap mo ma'am. Ito po. Yan. Yung walang takip ma'am. Mas maliit ng konti dyan. Naku, ito na lang. Kung gusto mo doon po ma'am, halika. Para pa sa freezer. Oh, meron dito. Pare. Ipapakita ko sa'yo. Ito. Ito ma'am. Yan. Ganun yung ganito. Naku, mura lang yan ma'am. 445. Saka magandang klase yan ma'am. May mas mura pa. Meron po. Magkano yung ganito? Ayan po ma'am. Sinukat ko yun. Mura lang to. 135. Dalawa na? Dalawa. Hindi, isa lang piraso. Ayan. Ito kasi ma'am, hindi mo ko sa inyo. Ito original na stainless. Ito chrome. Kaya medyo mahal po yan. Magkano yung ganito sa liit? Ito, 385. Hindi dito po. Oo. Anong restaurant ko lang? Uwi sa ramen ko. Ushi Ramen, no. Yan, may bago kaming customer na naman, no. Lagi kami dito. Ay, lagi pala sila dito. Minsan nakakalimutan ko. Minsan kasi wala ako, nasa labas. Yan. Saglit lang pa. Sige po, ma'am. Ito na lang. Dalawang ganito. 100 plus to. 135. Dalawang ganito. Tapos wala na lang ako. Isang ganito. Wala bang mas malaki ng konti dito? Ito, yan. 300? Oo. 385. May mas malaki ng konti dito. Ito. Ay, ayun eh. Oo. Ito. Yan. Magkano yung ganito? Sukatin ko nga kung Sige, sukatin mo. magkano yung ganito? Yun, murang-mura. 150 na lang. O, dalawa yun. Bigyan kita ng bago, ma'am. Ano po, ma'am? Nalugi nga ako. Puro sila tawad. Sabi ko, yung dalawang manager Ano pa? magandang klase. Oh, maganda klase. Original yan. 150 po ang isa. Ano po, ma'am? Tulungan kita, ma'am. Ayan. Okay na yan. Ayan, okay na daw yung kukunin ni madam. Yan. Nag-vlog si Yes, oo. Sana i-add nyo ako sa Hill Bintanilla vlog po. sige po. Hello. Hill Bintanilla. Sige po. Yan. Customer lagi pa namin yan pala bumabreak dito. Yan. Resibo na lang kay Raul. 385. Ang pangalan? May trainer po kayo dito. Yung para sa yung pag-ilalagang ng Yung ramen. ito po. Ang pangalan po sa kanto.
Sige ma'am, pili lang po kayo Okay na ma'am. po yun. Yun na lang po. Oo, yun lang. Sige po ma'am. Ma'am, thank you ah. Thank you. Yan, yung customer namin, no. Hello. Ma'am, thank you. Ingat po. Yan. Bali, na-assist ko na. Pinasa ko na sa kasama ko. Yun. Iniwan ko na doon. Bali, siya na magre-resibo. Pinasat ko na to.